Hello mga vlogians! Welcome and welcome back to my vlog! This video is inspired by NikkieTutorials. Isa siya sa mga inspiration ko when it comes to makeup and of course sa vlogging. I've been watching her videos. Grabe, ang dami-dami niya ng videos. I think 800 plus. And one of her videos na talagang parang nagustuhan ko is yung The Power of Makeup. As a makeup artist, I believe in the power of makeup. Gusto ko rin gumawa ng version ko ng The Power of Makeup. Yung ginawa niya sa video is, kalahati ng mukha niya is naka-full makeup. Tapos yung kalahati ng mukha is wala. Huwag na natin patagalin. Let's begin! First, I will be putting primer. This one is from Benefit, the Professional Matte Rescue. Since yung skin ko nga is medyo ma-oily, so lagyan ko lang ng konti nito para to keep it mattified. Yan. Apply ko lang siya using my finger. Ay, wait. Dito pala tong side na to kasi eto yung angle ko. Yeah. So, kung gagawin nyo ito, isipin nyo muna kung ano yung maganda yung angle. Since half face lang naman to, kaya doon ka na sa maganda mong angle. Next is, maglagay lang ko ng konting Lucas Papaw ointment sa lips para hindi dry ang aking lips. Okay, next is foundation. So, I will be using MAC Studio Fix Fluid. This one is in the shade of NC20. Apply ko siya using a stippling brush. Yeah, gusto kasi yung stippling brush, di ba, para may mga bristles siya. Eh, yung skin ko medyo ma-pores yan, kaya parang napapasok niya talaga yung foundation sa loob. And then, i-blend ko siya ng aking dump o yung parang binasang beauty sponge. So, yung iba ang tawag dito, beauty blender. Pero yung beauty blender kasi, I think pangalan yun ng isang brand. Kaya, yun, ang tawag dito, beauty sponge. Next step is concealer. So, usually, I put concealer under my eye area, sa mga gilid ng nose, gilid ng mga lips, so everything na gusto kong i-highlight. And I will be using Naturactor, yan, in a shade of 151. And then, blend ulit natin ng beauty sponge. Now, we're going to set it with a loose powder, and I will be using Airspun Loose Face Powder in a shade of translucent. Apply ko lang siya sa kamay, ganyan, and then, apply ko siya ng powder puff. Ito. So, press lang natin siya. Press, press, press. Para hindi masira yung foundation. Then, blend natin siya ng big powder brush. Yan. Medyo OC kasi ako sa foundation ko kasi gusto ko talaga yung full coverage. Kaya, after ko ma-powder na loose powder, I make it a point na yung last step ko would be setting it with a powder foundation. I will be using MAC Studio Fix Powder Foundation, and this one is in the shade of NC35. Apply ko rin siya with my big powder brush. Ating next step would be my favorite, ang ating kilay. I will be using Shiseido. Yan. This one is Shiseido Eyebrow Pencil in a shade of brown. Ito talaga yung pinaka-favorite kong part sa pag-makeup, ang eyebrows. Isa talaga to guys sa mga minaster kong gawin ang aking kilay. Kasi as you can see, medyo kalbo or let's say talagang manipis ang aking kilay. Kaya talagang minaster ko siyang gawin. I'm a fan of art, yung naka-art talagang eyebrows.
Hindi ako medyo fan ng mga straightish na eyebrows or yung very natural looking brows o yung bushy brows. So, fan ako ng talagang well-shaped, naka-arc na kilay, talagang structured. Yung bang pag may dumapong langaw dyan sa dulo ng kilay ko, ay mamamatay sa pagkatusok. Ganon. Part ng beginning ng brows ko, I always use a powder eyebrow product or minsan kahit brown na eyeshadow. Blend ko siya with that using an eyebrow brush para meron siyang fading effect, para mas magmukha siyang natural. And so I'll just clean the edges with concealer. And lagyan ko lang siya ng brown mascara and I'll be back with our eyeshadow. Before we do the eye makeup, maglagay muna ako ng eyeshadow base or primer. But usually, ang ginagamit ko, concealer na rin. I apply it with my finger. Actually, undecided pa ako. Wala pa akong something sa isip ko kung anong eye makeup ang gagawin ko. But one thing is for sure, since yung mata ko kasi maliit siya, palalakihin natin. Parang gusto ko deep set yung look ko talaga whenever I do my makeup. I'll try to play with this two eyeshadow palette. Yung Tarte from Tarte and Modern Renaissance by Anastasia Beverly Hills. My first color, try ko muna itong gamitin. This one. Ang tawag sa kanya is Burnt Orange. So, lagay ko lang siya sa eye crease. Pero tulad nga na sabi ko, gusto ko deep set na deep set. So, I'll go higher sa aking eye crease. Paano lang siya, pa-round lang. Hindi kasi ko ma-wing sa eyeshadow kasi nagmumukhang maliit yung mata ko. So, usually, I make it rounded para mas magmukha siyang malaki. Next color is, gamitin ko itong parang brown here ng Tarte by Tarte. Ang pangalan niya is Dreamer. Yan. So, lalagay ko siya sa outer corner ng aking eye crease. I-feel ko lang yung parang eye socket ko para ma-deposit ko talaga yung dark color. Yan. Para magkaroon ng shadow, magmukhang deep set. And then, extend natin tong color na to dito sa aking lower lash line. But usually, I apply it halfway lang para nga magmukhang malaki yung aking mata. I-blend din natin yung first color natin dun sa lower lash line para may blending effect. Okay, next is i-highlight natin yung eyelid area with this one. Yeah, this color. Yan. Ito talaga yung parang deep set effect. Yung mga gantong color na naha-highlight yung ating eyelid area. Lastly, gamitin ko naman tong darkest brown color sa palette ni Tarte by Tarte. So, this one sa pinaka outer corner na. Yan. Lagyan ko na ng konting-konting black na eyeshadow sa pinaka outer corner lang. Konting-konti lang. Yan. Siyempre, para mas mabuhay yung eye makeup natin, lalagyan ko siya ng liquid liner sa taas. Usually, yung eyeliner ko parang diretso lang din siya. Hindi ako ma-wing for myself. Kasi nga nagmumukhang singkit siya pag niwiwing ko. Off-cam, naglagay ako ng mascara. Kasi kahit magpa-false eyelashes ako, nakakatulong pa rin yung magpabuka ng eyes natin.
ito guys, ang pinakamahirap gawin ang maglagay ng pilik mata. Highlight sa brow bone. So I'll use a matte eyeshadow. We're pretty done with the eye makeup. And para mas mabigyan pa natin ng dimension o ng depth yung ating face, gawa tayo ng contouring and highlighting. I will be using MAC, yung kanilang Sculpt and Shape Contour Palette. I'll be using this color. Yan. Using my angled brush. And first sa cheeks, para magkaroon tayo ng chiseled cheekbones, jawline, at ang aking double chin. So, i-contour natin yan. Also, contour yung lower part ng aking lower lip. A little bit on the temple area. So, pag nag-foundation ka, mafa-flat yung features mo. Kaya, kailangan mo talaga mag-contour. Siyempre sa nose area. Lagay tayo ng blush. So I'll be using NARS. Yan. Medyo nangarag na yung takip niya. Love the color of this blush. It's called Luster. Yeah. Luster by NARS. Lagyan lang natin siya sa apples of the cheeks. Diba? Ang ganda ng color niya. And then, lagay tayo ng konting highlighter. I'll be using MAC, yung kanilang soft and gentle. Mga highlight points. For the lips, maglagay muna ako ng lip liner. For the lipstick, I'll use MAC. Yan. In a shade of Myrrh. Myrrh. My face without makeup, without anything, and this is my face with makeup. The power of makeup. Yeah, share ko lang sa inyo kung ano talaga nagagawa ng makeup. Siyempre sa ating face. Sa iba nabuboost yung confidence nila. Sa iba, yeah, they feel beautiful. Medyo takot mag-makeup dyan. Mag-makeup kayo if you feel like. Pag hindi mo gusto yung ginawa mo, pwede mo naman siyang burahin, di ba? Gusto mo matuto mag-makeup sa sarili mo, or if you feel like to be a makeup artist, I'm coming up with videos wherein ituturo ko sa inyo talagang fundamentals of makeup, step by step. Very, very soon, abangan nyo yan. So, all you have to do is subscribe to my channel and click nyo lang yung notification bell. I-click nyo yung all para lagi kayo ma-update kapag mag-upload na ako ng videos na yon. Ang title niya is Makeup Class 101. So, it's gonna be a series of teaching you on how to put makeup on yourselves, or kung gusto mo nga maging isang makeup artist. Hope you like this video, vlog yan. So, please like this video and share it to your friends. And leave a comment down below kung may mga suggestions pa kayo na gusto nyong makita. Don't forget to subscribe to my channel. Please subscribe para lumaki pa yung ating community. And don't forget to click the notification bell para lagi kang updated whenever I upload a brand new video. Thank you so much and
Kita-kits vlog yan! Bye-bye!